Katalo na rumia mikidura suwad dugta da miya kasyama ko kaya ko nagya pa kasyama nga inindura na mo ta nga mga sikas duri daw nga mga aran tinatabi na pungaro. Nadi mo pa katabi ka mapulo. Pamana ko tumabi na siya mo gawa mo tani gulo. Nanti asok kaya na mama mga teko. Teka rin ako na nakit mo niya na wala kaya benengnya taguan tang jaga ko nya magamit. Okay, nama ini sabab pun wala kaya pas ma. Mano nga man bida mo tayo man niya no di alang-alang ang tapara tayong man na baka plasyon. Ang niya sumiyo ko na yung nagkira na hotel kang mo takot. Hindi na hindi na magi sushi. Kami baru buka kapal. Biar dia masih nyara extend passion. Ano nga man bida. Oh, isaw ta pagkababaan wala na mo ta kapalumpiw. Kapalumpiw. At hindi lang ganun na mata na nabagip ka dagi na dito gusto na ba sa meriseris kasi sobrang meriseris ha balasangan ulog ta na ikapatugo setan adi dia kena kubay ko mga umat na pagkabinasa na peran mga kuruku hasan na aya ko na parang ini na parang yang apia-pia ato na nga parang yang mapia aya tiro na parang yang mapia na mapia kay kapakin dayo-dayo ta biarkan mga aryan mga pagarian kana ba kapangan kana ba parang yang mapia kapakin dayo-dayo. Dati kira amada dengan asup dengan dengan singa-singaan, na may kami atali ko na lang naanta kaon. So tugu mga anak sa ipon sa likod na dadapuan sa tiyan. Adi di marata to. So tingtan mga plastik ko, tugu mga bawataw, mga muda, plastikanan. Ay kira apa man, amada dengan kanya na di iway, kami kata niya, Ganun ko tamo na fik. Kira pada dengan asa padangan na digani singa-singa kami atang siya kay siya sino dina kabyo siya sino ni boy na kanon ni mamra siya kay siya pare sa chairman na dia nasi giraw singa na di lebaran kiswa dito mati tabi na puna bilang tangan na kapapa kay to nga papadaka tabi kapamaganda ato na kapamaganda ay kaya na ayat itero nabi dati na al-ghiba to ashad min az-zina so kung kapamaganda to nabi na mala aduso na disukasina kasukasina Asara tu nabi kena kana ka atubat ka ko Allah Taala adin kan babalinganan napakatobat nga Allah Taala dina ni kala tanak ka pakatobat ko taw sina asara dina babalinganan atubat ko Allah Taala di pan ka tabiatan ang sina yala rin ako my Allah lagi mga mabit na din na painala manabas kaya mananya na pagawa ka kumarata na di nga babalinganan atubat kan wala di ka pakatobat ka Allah nasuka pamaganta tu nabi na ayabu kaprilay walaw ta'ala ko tao niya magantang nasungkat tu nabi ko piya maganta ka na panganay kaw siya nila na urila ang kanyang tu nabi na parila ang kawalaw ta'ala paman niya maganta ka na piya maganta ka sa badakan na magtiro ko gari inuwanan hili ako nga inoto bata malam ya pamaganta ka siya ito noto hili ako nga may sirwangin na naman nakibod oh, ang gugon yan, naninigaling na, kaya ang bato niya naulong ka. Bila sila, preda. Yung nga pala matotole, habang naman. At na para, di ka pwede siya, hindi ka po maganda. Susunod ka, naninigaling mo na yung amanan nila, pumaganda, nasa paring agari, hindi nagsuka marata. Naubay din ka, nakapakaragay, away ka. May ano ba ka, damano siya, may ano ka ginawa nga, nakalumado siya. Pwede mo tatabihin na niya maganda sa panangan, hindi ko, tatawa lang, yun ang mistay niya. Hindi ako pa maganda ka. Haman na niya pa maganda. Di na no. Na. Ano nang ni kaparan nga parang nga mapia. Na aya pa na pada aya makna niya na kaparan nga mapia. Na so kaparan nga kumbala los. At ay nagkato na kanong isa adin nga impormasyon na pantag mo kumbala los siya. Mada ka lima to. Mada ka dito pa kapya pagino na nakulugan niya siya ng musinya na pia bu sa sapulo apya 5,000 na ama na niya kung ano ay takulay matuli ka ado. Na apen humsi ka na pagkada ka pagkakamulungon kagya binirang paiso miyara sa ikaon na pagkakausabaw siya na kaag siya maka tudak naman nagato na yung ni para sa siya kapkiwat yan siya na para bumbanan siya at tinanya tinamain na maka nandaman ni kapakan ni kainam siya makulay na banda ebo kita kapakan ni kiyan na banda siya ba parang mulong tala ang magabrulaw na pwede kadang na nakanong yung dubrugay siya ba kuno Allah ang yapakan ni kiyan sumbala alok siya Wahai, ayat Peter Allah Ta'ala sa Quran natina wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ini syukur ka Allah ada simba anak ka inun tabus Allah Ta'ala. Nagudaa pamana dingay panako to. Nagundi syukur ka Allah aka piye ka kumbala Allah siya. Oh, namada kana
Inakuda wala tinadawin na ama mga makapagaburudo kung nabundi ka nakapagabalas. Inaw na niya kapagaburun mabusuatan na kayo mga pagaburun na bumitin ni Mete siya may nominasyon na yan. Naditi man na figuro kay natinay daw. Nakapagaburudo ko naman nasa lang siya siya man nagwala ka niya bulag. Na nailu ka dito ko takya paniatan niya sa niya tamapya. Namiya po niya so tarotok abalas sa imgal mo lagta. Allah sekarang lagi ni magundang mga riyan ang mga bro. Oh ay mga numakapag pwede rin po pagkalipati sa mga nusyo. Oh ay suri na yung uswa mayo apya kikawa sa sina lang siya mga kasi hindi naman nanganak sa igiraan na niya tanggap yan na pamamagay na puwatin napya di ko na ito lang pala pya kikaw niyan. Di na di pagamu ko mga panedo so ata na bro na kaya kang tanong niya sa kanya pera pulungib na dito na niya ito. Na naman ito ay Peter nabi na ridallah fi ridal walidin siya tentu nabi siya kapag kababera kang balalos ka na dito ni kababera ka walang ta'ala upo magkikababera ni inakang siya makay patang mamagagiraw ya Allah man mami Allah pero sumatakan na siya pa nga sa Saudi Arabia sa badang pagkaling bumuriyan matiti ang ginawa niya ya Allah pakalidasan ka po mga sagit ang mga tiba sa Saudi Arabia na ino pa nagigatara ito ka kababera na siya maka nakatawan pa tatariman ang walang ta'ala so panganing balalos ng Nabi sallallahu alaihi wasallam syaktillahi syaktil walidain nasa naman ito nabi sa kapirarang ito, malaloks kung wala pa manawata yan, na dito ni kapirarang ito rin mo. Pero nagbilang tanong, madakaligir ako na, tabi ako ng mga araman yan, na madakalasun pag-abroad yan, na ebukuluan yan, nasun pamanakaroman yan, nakilipat kayo sila ng siyama yan. Na dito man ni madakaligir ako, napupakagurok siya ako, siya tinay na ako, kilipatan ako niyan, nakasukaroman yan, ito mo niyan, nakilipatan ako niyan, aman na dito, pakalipatan sa mga inatan, o sa mga amatan ng mga ulit ng Allah. At ang yung isa ka prescriptan mo lugtanan na isa ka sa bapan na sa pang mga malalos. Wala sa mas malalos na doon na pang ninagwatin na budi lang mapia. Budi lang mapia. Oto. Na diyan ang isa ay mana niya nagpupurangan tanong di pun nagpakay abang ka di pa siya si inaka na di pun nagpakay abang ka di pa siya si amaka. Oh, kung naging ko parang napugising ngay nakulay, tunay ko ba na kami? Ama, tunay ko ba na ipakawita ka na ka? Kung baka magaga. Edom na di buka ka na ganyan ang tunay ko ba na ipakawita ka na matang wala kasi matopos yun ito. Wata ka na niya ko. Di ko wata ka na niya kabalasarkan. Natesya ko nung buto ka pagpapapiyagin yun na siya maka. Kaya pala rin ba yung gira sisiyara nung na amat na niyan na kasuda na kasi na siya maka na amat na mga sasakit na ano, pamsila na kasi kano. Namiya ko ito sutaw. Sabi! Sa kapag kababera kang banalakas katulad binalito ni kapag kababera ka walang ta'ala. Kaya siya mong naalungan. Sa katawa mga ako sa katawa lang sa di siya ditibayo. Si Emyang Bulaw la si Sadyan sa Garabia. Buwan. Na bisa ditibayo. Mapabalik siya sa nga disyerto. Mawatan siya nga Saudi. Audi ko karibat. Nabanda si Emyang Bulaw la si sa nga mga tabada mga pada Arab. Marani si sa nga Saudi Arabia. Inay na, ay stela mo tamang rin, naginamya ko man na figurin siya na panalden niya, na pangasamin niya, na pangakanin, na di niya po naging pamagabanda sa liwa, di mo maginiday, nako, asya na biyan katin siya na yan. Namya kasi ako, namya masuha naman na hajj, na po ni hajj yung mutawat, at tinay na, ikapira lang ita na natiro na kara, at tinawata ko niyan tunuto. At yun na naman ito, namya taling masuha hajj na mapipigil na kanina, po ni hajj yan po. Tingnan daw, at ako lang, pwede ka pa kaya, ay kapanay haji ka na Amerika isa hindi ko tuwi nga natigin na di man mapipiyahin ako na kayo ka na ba ano ni kalalakang ka na matero na antay marigura ka na antay ka panrakan na antay siyemdengaran na antay malabangarakan na pumagagawin ako may tumadabi datang natin ako niya ako nagigararan ito sa atin ng manguda no niya pisin na limay na tingin na bugay nga lima kanina adi man nga dito ka di ka pipi ya bugyan kaya kapulawi ang sabi ito lang alam mo na sugun Allah naptelikod na mo ito, mama, napungarururug na luin na di makaririla. Agi kong kawatan ng suwate na din may lai, kakiwatawatan ng kondisyon na buwan niya terminaan. At yun, hey, wata akin, kamura ka ang kusyakam. Yun mo kaya terminaan sa kamura kang syakam. Anto ni suwat waldog ta natiwa sa mong tawata. Ay ni suwat waldog ta natiwa sa diyo mo tayo amanan niya nawata. Na misimber sa diyo mo tayo amanan niya na maskita may tuwaranga. Jadi disunat. Ini mali pada ti amang udah. Na adna biya manukau, na kagia po mama nukau, na si miaga pasang utamama, adnya manukau sa utamasti, adiun disunat ang utamang udah mapi kapadolos. Na adna siapa itu utama masjid na run miaga palagi. Tumadag la tawa share ko nung tanwa dir kay awalay ka masjid ka kate sumama. Kasi melam. Wala mo melam disunat dito sumapi kapadolos. Na dito sumiya manukau. Daerah nakit apati na werang pamagagawa na werang suntuka
na uwirang ko isa sabala amatan, na uwirang ko isa sabala tangilan, na uwirang putuli sa sabala alima, na uwirang putuli sa sabala ai, na uwirang tunda-tunda, na uwirang pakatinga ko kayo, na di jurong. Na pangiraw sumada kalatawa, ileni mga tagaw, at iya, subisobraan na kaya subat yan, amanan niya na murala. Ayaw kung mapikir yan, natin ang mga pagarya, badiga pa kaya angin nakarakanong adini upapakalang kapasan, kaya amada kalatawa ko kumyaman ko. Kamur ka anak ko Allah, na kamur ka anak ko niyo, kada bukan anak kumyaman ko. Badiga pa kaya karon siya amada kalatawa, kaya sumamuda, adibuwa kaya pa pagkatabi na yan. Di buwa kaya patapos yung ina yan, nadap na makumakusiwan yan, na initan mo dugta na sa tiyobot yan. Arang itin na yan. Eh mga kanetiyan, may suwa kasi inaakan na, mayroon patapos yung arakan. Oo, lagi makilalaw pa din. Ay, bukay niyo tingnan, di supot tinuwang niya kapit, tingnan pa lang ako. Nawin ako lagi bukay, napagpunan ni Saril at tingnan rin ang stand lang. Tinagari, bawa ako makinino, at tinaawan na kaman sinakulay na di mapipiyagin nun yan. Na di mapipiyagin nun yan. Nag-wisya tino, rota ng tina mapipiyagin nun yan, ako nga niya ko rin nagpapakit tina mga surga ko. Ubuna ko tingin makuma, kasi ina na maumang nabangay, na ina na di ako nagpakasurga. Pati akong tingin na yamaan na niyan na maupakara ka na presyoina. So kung nakita taray na yun, kung tama maaginaw yan. Nakagya ko nung kumakamasawalin, nagana ka ba siya na? Tinagari, nagana ka ba? Ino, may tayo siya inakan ba? Nabi niya mula kaya nga pa ito, namili niya siya na mabutaro piye adi siya karatan mo. Alito niya kinutulutan akya karata aginaw niyan. Sakit kali kudurin ni wata yan. O kung makagiraw kaya pa din na, gari, kung ito swata, kung ito sinaka, di siya karatan mo. Natina ubay na akong tinubay na akong ngayon. Kung nakikapatiyag yan, mo taulay na, nakulay ka rin sabi, inakulay, tiye, rin akong maina. Kung naging maapas, walok siya, mabukali na mata niya. Na niya kagiraw siya na namanaan. At takabs. Fakala, inni ibnung kil'as. Kung nagitiro ang muta, mangda, natina ina. Siya kanina swata mikrata ginawang ko nina. Kung nakimagkasya niya, tinawataran ng Yesus sa bala matangga. Wataran ng Yesus sa bala tagilang ng Yesus sa bala limang ng Yesus sa balay ka. Tati mo tawatay na liwin na. Rila akong ganun na. Dingat niya vida ka lang ang masyara. Nasira, rila na akong may Allah. Rila na akong may ina. Nanya kapya ginawa. Kung nakigakasya niya, nung niya simbilit na kay siwat, na duwat akan. Rila ang pusyakan. Dia kan siya mukabaraw. Narudig ya pantagi kapatid mo tang bata. Laman ang mata ka balong daw panamamo maadim mo tataw. Kusuan ni nang utamaw na initan ng wallah adim mo ta. Tikraton agino na niya. Nagdira na isa at pagparangan tanong asumbal mga lustan. Sumbal mga lustan. Ay pa kay Shelin. Ako tanong Allah. Pamakaan na inara ng yatay, binanamang ng yatay. Na mapipigil ako ng bala sa lang siya ng Anthony Suwinang. Nasa nga ito masumin ko nabi. Kini Rasulullah. Suwinang na gusto mo ko ng yatay. Nakabayakan na kabalasan na siya na pamanapya siya ng yatay. Kaya kaya itataro sa angira na diyan ginamit ang pipi. Ito na biya, kaya pakay. At Anthony Suwinang. At ito na biya, pagalaroon ito na biya suwan na ka. Apya yatay siya na kausyama ka. Nadagtara mo nila siya na pipi ang dunia. Napatasaddak anhuma. Nading ka siya ng ito na biya pa kasi sadaka. Higil kaya terangan ka, anak pada ka karoon na ganahan, tunganin ka, ito na na, inuluga ka na kanan, ino na do, niya tanganan na sila ka ina, uli na siya ma, panglinta ko na, pakasurgan siya ng wama, nadatar mo ubang ka siya ni pipi, ang sanyo ni Amiyong siya. At initano yung Rasulullah, na tinawa at imong mataan, pakasila ka ang siya na sa pangnanggan. At initano yung Rasulullah, na tinapagpamang ni nakasira mo sa karilay ka walog ta'ala. Iman ko na malakad ang ketong iman ko at tabi ang barasamin na pagpangit wallahu ta'ala sarila na di mo ginawa niya na ginanong pagpanunsubal ang siya. Ay katero nga siya kataw ulama sa dunia atag si Shadir amanan niya na ilang mga Arab asay kina Sufyan at-Thawri na ay katero fi mamana na tinasyotaw adi mamangnik wallah adi mo ginawa niya adi niya nung pagpanunsubal siya na di tirimaan wallah sa pangingin. Dapat na basta punika na pagpagpagpagpagpag subal ang siya kasi kulog tali di karoon. وقل رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغارا. Ay bitir wallah ya Muhammad natirwan ka ya Allah arilayakum ka ya Allah rilayakum ka ya Allah naguri ka sumbala loksan nakalimuon ka siya sa dataro kini kalimu nila ng kumasakit ko. O tigira ko na kasi mindan na api maranaw ulit ka ka sa Arab ya Allah rilayakum ka Ilay nga subal alok sa kanya Allah. Baka surga ko nga, napaka surga nga subal alok sa kanya Allah.
Di man gampang, ada anak kau nak ginawa. Di gampang kayo ba ayo man ipuningan na siya nakabya ba kana di ko bado. Wah, me ako na bakal misli siya nung anak mo rin. Bakal gira ya Allah, pagkasuda nga siya siya makusurga. Apa dia punya kasurga? Nino siya kasinita. Kami mga siya nung anak mo rin. Natuwa daw tala, ina gua may na surga kanuda. Nasa kaki na narakakad. Natiga dia condition. Abang kapag siya siya daw tala. Aman nagkakaon na ya ginawa. Yaong kaumbu ay amang napuda sumban ang dosya. Namanya kabalas ka sa dosya. Tinera sulang tayo ito na kapatasyunan. Na tinaantas tagfira lahuma. Napapagin na kasarang sa karili kira mo Allah. Ay aman na niya, nagkira na makapagmula sa inaka, uli na siya maka, uli na makapanay haji na kung silang niyopat, nakiadnang ka, kaya tago nga pa man na, na oras ko ba nga tinga, nakinaw, nito na ka na ipunay haji ka siya inaakan. Ada makani, uli na puni haji ka siya makang ada makani, nagtaro ubang kasiram yung pakani, bukaw yung biyagirang ko dunia, kain ito bus kasiran. Minoy sina, nagilab ka na, naparaga ka na, istiraha ka na, nagilab ka na, ipagumura ka siya inakulay, uli na siya makulay, na sobrang penutup sa kebalasan kasi na ang siya maka, papupahuman subalasan mo ito, kini pagumuran ko, kini haji ko sa diyo mo takubulilan. Yaman na niya, isa na, ako perangintan mo, sa dunia, akapipitan no kumbala alos nang katawan na naskan pakabasa ka nakagiya padang lagay din ni pagabro na para kumbala alos siya na niya kabalasan na inumago ka na yaman yung subalas wala utala sa dunia na ayamala na siya sa alaman at yama o ha balasan ka wala utala sa malabalas tunin wala utala sa mga ariang na matatawag sa Makkah sa Saudi Arabia kaya pakapamagilitan sa diyan sa Saudi Arabia sa Makkah na pagmanumanan wala utala so ayaw mana niya na ipamagarkan wala alis kisya na kesubatu siya adal para matangan wala utala siya bakal utala kung mga mababali mana niya na mga ulwanin sa kanaba si butataman na agalo bagyo sa kasubraan pa niya ko sobrang siya kapya o ay ipagarkan wala agalo apakanggarkan maguna siyang kaadunia na ayamala na siya alungan at yama amin tanong lang no amin sa baka nubod makabalingan, ganun po di makabalingan. Ang tanong din, di tanong po di makabalingan ng mga pamilya tanong sa mapipya ginawa. Tanong, mapipya mabuhugin ng mga pamilya tanong siya nga nagaganatan tanong siya rano. O pamakaligas siya rano walaw tara sa tiwa. Pamakaligas ng mabulaw tara sa tiwa. Sa din nga kadatang tanong sa din nga Makkah, sa din nga Saudi Arabia. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malitan ako alaw, watanong. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا مولانا يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا أرحم الراحمين يا مولانا أنت الله وأنت ربنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات يا أرحم الراحمين اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا يا الله اللهم اغفر لنا من ذكورنا ولأناتنا ولوالدنا يا الله يا الله kami mga uripan ka ya Allah siya kami din matataw siya diyang kakatataguan walang ka ya Allah maana siya diyang kaadar pa amang ka Saudi Arabia ya Allah ya Allah ikatapan yang balaan mga ka ya Allah makikinang na namin surila ka ya Allah ilay kami kalamun ya Allah ya Allah nirkasya kami minagusya kami ya Allah narilay kami kalamun ya Allah napadang kau narilay kami sa mga inami mga amam ya Allah managisyo bibiro ng tagamat at nagurong mga kami sa mga inami mga amam ya Allah managisyo bibiro ng tagamat at nagurong mga